Mr. T. Tambayan Express. Bakit ka? Alam mo bakit ako nag-iipon? Ano? Bakit ka nga Kasi nag-iipon? pagbili ng cake, mahirap na tayo. Mahirap na tayo. Diyos ko na. And though I'm wide awake, I know. And oh, I'm just falling. Just one touch and then it happens every time. And there I go by. Natalia! Siyempre mga yanot, buka pa po. Mr. T, patambay ako ba? Ka-joker sa akong ex. Oy, joker jud kaayo kay sa una bitaw ana siya nga mahadlok kog mawa ka. Ikamatay na ako kung magbulag ta na karon boy pang animal. Pasumpa-sumpa ka pa, naka.